biglang matulungin sa mga tao. Iba't ibang kulay naglabasan sa publiko. Mayroon ding biglang naging artista, paiyak-iyak pa sa speech nila. At ang iba na may endorso ng vlogger sa social media. Ang bait nila sa kampanya, at kung manalo ay nagtatago na. Kung lalapitan mo ay bigla na lang magka-amnesia. May namimigay na ayuda, pero nakadikit ang mukha nila. Mayroong kandidatong nakipagjowa ng artista. Naglabasan ang baho nila, ibinunyag ang mga anomalya. Pati mga kabit ay nabisto sa politika. Ang bait nila sa kampanya, at kung manalo ay nagtatago na. Kung lalapitan mo ay bigla na lang magka-amnesia. Mayroon ding mga naninigurado, binibili niya ang mga boto. Lahat ng bakla, pinakyaw niya ang mga boto. Binibilang na ang mga balota, may nagalit pa at nagprotesta. Ang kalaban niya ay nakalamang lang ng isa. Isang boto lang ang dahil